Ubrahin. Hindi na mamagkat. Yoho! Hey na pala! Hey! God, oh God, oh God. Basahan natin ang oras ay. Okay, let's go. Itadang tayo. Ay, ay, ay. Dirot tayo tadang. Itadang. And guys, today's vlog, mamamaha kami ng kuray, land crab. Gamit namin lambat. Yan. Kasama ko si Bossing.
si Victor, si Kulot, ng inyong lingkod, Brian, at ang ating cameraman, si Tirog. Hindi mo pa namutan. Tamba? Kinamat da Jess. Diyos sila mang? Kinamat da. Belum pipinig ko na. Yan guys, maglalagay tayo ng trap guys. Ito, ganito. Lagay mo lang ganyan. Yung lambat to. Yan. Tignan nyo guys, pag binalikan namin to, may makukuha na yan. Oh. Kaya pa, pero isa lang. Nanaalan pa. Kapikat ito na inalawan. Dito. Bati mo ata may isa. Pag yan tayo damdam. Ang utang tak pinakita ang kumaga pula. Yung mga tapakat ko ito makahalak agad na. Pakat mo ito yung ano ko dati. Dati? Pero ano alam garaw-garaw. Hindi tayo nag-alam pipinig yun eh. Oo, nagkakuti-kuti. Naalamon ba sin? Tampay. Swerte na ka na. Dupeliting. Ini natali-talin. Hangan ako hangan ako idi. Ay, di nagbutong tayo eh. Antay na akas. Ini mas atin nakataking. Dalawang pipinig dito eh. Hindi pa nabayag atan. Pinabayagin ah. Nik, tubo pegi tepi na na porsiyon ni. Tubo magpaisang ni.
24 pa lang i-day. Hindi mo nabayagay. 24 din may kami. Ano na? Itirog. Diba? Pabalik na tayo. Bali ano, nalatag na lang lahat tong ano lambat. So tignan nyo, may makukuha. Papunta kami doon sa ano, sa may mga gamit namin. Tignan mo ah. Tignan nyo. May makukuha kami pabalik. Baka nang karuwarin. Dito ba yan? Guys, orange. Orange. Nay, ang naloong. Dalsam. Sami. Dalsam. Sami. Ang tirog. Ibong. Oh guys. Kung may dati na feeling ko nito talagang nalaing. Apa? Dalsam. Ya. Bagong ko man. Suka ko. Tidak bagong bigay ko. Makan. Batin man aw na dagiti niya. Kape ni? Naiya, ado gayam. Nagtitinan aw. Sukalan. Is this? So? Sige. Kan Diego. Nay, sa datay? So, laki mo nga ya. Ni, yes. Mabanjiyo ito pa ita. Ayun na muna. Nadumbraan nyo. Kastang sa gini, kastani kastam a. Ala, kata. Salte ka lang. Oh, Tayo! Upat tayo! Ikaw nga nalang ah. Umbraan. Hindi na mamagkat. Hindi ko lang kami ganyan. Lala, si Kadyan, patang daw. Ayaw, bato na ito, no? Ika-ikap ng dalawa. Doon ka ba namang magkakangkita ka? Ganito. Ito lang na eh. Laso ka kulot. Lasi ka pala. Kan, itong. Ang tumaray ah. Gusto manit ka na eh. Pagod ka oh. Okay. Testing ano? Lahat pa zero mo medyo may isa. Tugaw ka. Magkanda ka. Tugaw ka. Tugaw ka niya eh. Agad ka pa. Kaya na. Hinga nga tayo kumamay.
Yan. Tudang. Yun. Nalam ko dyan, parang bato pa pala tulit ah. Nala? Enta. Omo. Bigta pa na hindi. Uy, buta. Tapit ini. Wala alam. Nakadiscoveran niyo man ito panagalan. Hindi ko na. No. Video ni Tero. Bunangan. Pinakatama si Kulo. Bunangan. Dor. Bunangan. Ini. Nasa mga Basita. ito ni. Nasi ka mga lang da video. Gambar sa dito pinakatan niyo. Gambar. Nagbas. Napatalawon eh. At least hindi mo zero na si doon. Ano ko ito? Ah. Ganito mga guys, basic trap. Nabunuksan. Discoveran niyo wala ni Dirgyo. Ano pakatan dito eh? Akin. Nabunuksan ito. Na? Ang lalim guys. Nagdama mo agkwan. Ay, besok makan. Nagunog. Ayun na rin. Hindi pagkaryado na kahit gas na rin. Kasi dahil pagkaryado na nga rin. Ni? Oh, dami. Takoy mo ata yun. Oh. Lo. Paipin mo man ah. Okay. Para ko amin na kita. May katakayan man. Yan guys, andito na. Yun. Okay. Basi mo. Yan guys, oh. Oh. Muna Victor. Muna gani.
Ini Oh, rumah ni oh, Kuya Dumon. Lah, inadam. Kanang ah. Alam lagi tarami na ako. Kalitan. Kita. Yehey! Bae lang. Oh. Basi rami. Mabisto na kayo.